natin yung ating ingredients sa ating sinabawang kinasun. Yan, so ito na po yung limonsito. So yan, welcome back again sa ating channel. So for this video is mag-cooking outdoor po tayo ng kinhason sinabawan at saka yung kinilaw na lukot. Oo, alam nyo yung lukot. Ipakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng lukot. Napakasarap dito gawing kinilaw, guys. Yan, nag-prepare na po tayo ng saingan yan, no? Para magiging, pag makulo na yan, ilagay na natin yung ating kinhason. So ngayon, i-prepare natin yung kinilaw at saka yung ating kinhason. So ito yung kinhason na gawin natin na sinabaw. Ito. Yan. So yan, mayroon tayo ditong imbaw, tsaka itong kinason na to. Hindi ko alam kung ano yung pangalan nito. Mayroon tayo ditong sili na na-harvest ko. Tapos limonsito. Ito naman yung lukot. Oo, masarap to gawing kinilaw. Mayroon tayo ditong sibuyas, kamatis, at saka dahonan. So let's start. So unahin natin, guys, ugasan muna natin yung ating mga kinason. Malinis na po ito, guys. Yan, oh. Malinis na yan. Yan. So next natin is yung mga ating ingredients. Ating kamatis, limonsito. Ayan. Gasan natin ng mabuti. Ayan. So ngayon ang sibuyas dahonan na naman para sa ating tinola. Ayan. Saan na yun? Yan, so ready na. Unahin natin yung dahonan. So next is yung ating kamatis. Yan. Next is yung ating sibuyas dahonan. Hinahati ko na lang, guys, kasi yung iba para sa ating kinilaw. Yung iba is para sa ating tinola. Yun. So yan, parang kumukulo na yung ating tinula, no? Yung saingan natin. So ilagay na natin yung itong ating kinasun. Yan.
ating saingan. Ayan. Yan oh. Malapit na pala guys. Kunting-kunti na lang yan. Takpan na natin. Ayan, so parang kumukulo na, no? Ilagay na natin. Ayan sa ating saingan. Ayan, no? Kulo-kulo. Ayan. Ayan. So, takpan natin. So, mag-prepare tayo sa ating kinilaw. Ayan, so hugasan muna natin yung ating lakot. Lakot? Lukot pala guys. Lukot. Ayan oh. So, ito po yung itsura ng lukot oh. Sa lahat po ng mga taga-Visayas, sa mga nakaalam nito, ang sarap nito gawing kinilaw. Ayan oh. Hugasan natin. Yan, huwag lang masyadong damihan ng tubig. Yan, so ilagay na natin yung ating ingredients. Yan, kamatis. Next is yung sibuyas. Next is yung ating limonsito. Ayan. Next is ang ating sili. Yeah. So, katapos niya, ilagay natin yung asin. Lagay tayo ng asin. Yan. Next is yung suka natin. Silver Swan. Yan. Wow. Sarap. Yan. Ang ating lakot. Lukot pala guys, lukot. Ito yung lukot. So, bigayin natin yung limonsito. Ayan, so ilagay na natin yung, ready na yung ating kinilaw. Yan. So next, ilagay natin yung ating ingredients sa ating sinabawang kinhason. Yan oh. Yan, ilagay na natin. Yun. Kumukulo na. Yan oh. Unahin natin yung sibuyas dahonan. Yan.
Tapos is yung ating sibuyas. Yan. Next is yung ating kamatis. Yan. Sarap itong sabaw na to. Ayan guys, so takpan muna natin. Titimplahan pa na natin ng asin. So, di tayo gagamit ng bitsin para laging healthy po yung ating ulam, no? Ayan, so takpan natin. Ayan, so lagyan natin ng asin. Wow! Mo lang kinasun. Yun, oh. Yan guys, so parang luto na, no? So maraming salamat po sa panonood. Keep safe always and God bless everyone. Thank you for watching guys. Alam.